Sobrang, sobrang bango. Taktak na natin. Nahook talaga ako dito kasi nung pinasa ko yung claims niya sa Watsons, guys, nakita ko yung hindi siya yung parang treatment na once a month or once a week mo siya gagamitin. So, ito guys, pang everyday siya. So, yun naman niya guys is yellowish po siya na ganyan. Ayan, na sobrang creamy and sobrang bango. Alam nyo naman ako guys, sobrang gustong-gusto ko yung mga products na mababango. Pag sinabi kong mabango, mabango talaga kasi medyo mataas yung standard ko pagdating sa mabango. When I first used this product, I really put a lot kasi akala ko parang yung mga hair treatment siya. Hey Bear fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, meron po tayong i-review na product, and of course, we got a product from Watsons, and this is the Fresh Hair Love na Egg Remedy Hair Pack o pang hair treatment siya. So if you're excited to know my thoughts about this product, please keep on watching. So, every time that I do a review of the product, sinasabi ko na hindi lahat ng naging effective sa akin ay malaki ang chance na magiging effective siya sa inyo, or hindi dahil nag-work siya sa akin, wala na rin pag-asang hindi siya mag-work sa inyo. So, iba-iba yung kondisyon ng mga skin at saka mga hair natin. So, yun lang guys yung gusto kong sabihin para po wala po tayong lituhan na mangyayari sa comment section. So, ito guys, this is the Egg Remedy Hair Pack. Ito siya pang hair treatment, and ito guys, nakalagay siya sa isang tube, squeezy tube siya, and meron siyang 200 grams or 7.05 ounce. So, para siyang almost 8 ounce na siya, na drinks siya, guys. And ito, sa packaging niya, guys, meron siyang nakalagay dito na mag-expire siya ng 36 months upon opening. And dito naman, guys, sa taas, meron talaga siyang expiration date. Kapag hindi pa siya na-open, mag-expire siya sa August 31, 2022. And ginawa siya ng 2018. So, 4 years yung shelf life niya, guys. So, ito guys, sasabihin ko muna sa inyo kung ano ba yung claims ng product na ito. Nahook talaga ako dito kasi nung pinasa ko yung claims niya sa Watsons, guys, nakita ko yung deeply nourished. Tapos, yung damaged hair daw na frequent styling, ganyan. Tapos, meron siyang enriched with proteins and vitamins from egg extracts. And we all know, guys, na nung unang panahon, di ba noon, sabi nila yung itlog daw, ganyan, maganda daw para sa hair, ganyan. So, yun talaga, guys, yung binili ko, yung nakahook sa akin kung ba't ko to binili. And yung naging problem ko kasi before, guys, dito talaga sa dulo ng hair ko, medyo makikita nyo pa rin naman, ayan, na nag-dry talaga siya kasi from the previous styling, rebonding, ganyan, kulot, tapos sa beach, ganyan. So, sobrang lutong-luto po yung hair ko. So, kailangan ko na something that will nourish my hair up to the ends kasi ang healthy lang na part is dito, hanggang dyan. So, kapag sa end na niya, sa dulo na wala. Ayan. So, yung how to use this product is after shampooing, apply from root, ayan, to tips. Leave for 3 minutes and then rinse thoroughly. So, ito guys, ginamit ko na siya na para siyang conditioner ko. Hindi siya yung parang treatment na once a month or once a week mo siya gagamitin. So, ito guys, pang everyday siya. In short, siya yung magiging conditioner mo. Together with your shampoo na ginagamit, guys. So, ito guys, made of egg siya. So, kung may allergy kayo sa egg, please do skin test kasi kahit dermatologically tested ito, mas mainam na po na mag-ingat po tayo sa mga products na ginagamit po natin. And punta naman tayo guys sa observation ko sa product na to. So yung product na to guys, ganyan nga siya. And yung laman niya, meron siyang, sorry, as in konting-konti na lang kasi yung laman nito guys. In-inflate ko lang siya para magmukha siyang matino naman, pero ayan, di ba, ni-squeeze ko na siya, wala pa rin lumalabas kasi paubos na to. Taktak na natin. Ayan siya guys. Ganyan po yung laman niya. So yung laman niya guys is yellowish po siya na ganyan. Ayan. Na sobrang creamy and sobrang bango. Alam nyo naman ako guys, sobrang gustong-gusto ko yung mga products na mababango. Pag sinabi kong mabango, mabango talaga kasi medyo mataas yung standard ko pagdating sa mabango. Especially guys sa mga bathroom products kasi
sa mga ganito, mga sabon, mga body wash, ganyan. Kasi parang yun lang kasi yung mga me time natin, tayong mga babae, kung hindi ka mahilig magpasalon, yung ginagamit mo sa paliligo, yun yung parang me time mo na lang siya. So, ganyan siya guys. Parang alam mo yung pancake mix. Ganun na, paano ko ba i-explain yung amoy niya? Sobrang bango talaga guys walang kahint-hint ng itlog. Mabango siya. And gusto ko kasi to guys, kasi nga dahil mabango siya, kailangan na maging mabango yung hair natin. Kasi susuot mo yung bango na yan, or nandyan yung amoy ng product na yan all throughout the day guys. So, kailangan mabango talaga yung mga product na ginagamit natin sa hair. So, yun guys, meron siyang yellow na color. Just like the packaging, ayan. And napaka-creamy ng kanyang texture, para siyang lotion, ganyan. Now, to the performance naman niya sa hair, guys. When I first used this product, I really put a lot. Kasi akala ko parang yung mga hair treatment siya na kailangan mong madaming ilagay. Pero, see to it, guys, na kapag ginamit mo tong product na to, kailangan meron ding mailagay sa scalp mo kasi from root siya. And then, of course, you need to focus also at the end of your hair kasi dito guys yung mga nawawalan na ng nutrients. Kasi most of the nutrients cannot travel na all throughout hanggang sa dulo ng hair. That's why mas nagiging drier yung mga hair natin. So, mag-focus ka rin dito sa baba na kung saan nandun yung mga damaged part of the hair. So, the first time that I used this one guys, ang na-observe ko sa kanya, sobrang lambot ng hair. Tapos, soft and smooth, ganyan. Tapos, ang napansin ko guys, yung hindi frizzy, hindi yung madaming tikwas-tikwas, tapos kahit daliri lang, nasusuklay ko na yung buhok ko. And samantalang before guys, talaga, kahit nag-conditioner na ako, yung hair ko talaga guys, dahil nga dry dito, parang nagdidikit-dikit sila. So, ngayon guys, kahit daliri ko na lang, yung pinang susuklay ko, ayos na ayos siya. And ito guys, yung price niya is only 135 kung hindi ako nagkakamali. I will just put the price here guys, or sa description box down below. Yun guys, so parang kapresyo lang din niya yung mga isang squeezy tube ng mga conditioner that we usually buy in the market. So ito guys, mabibili nyo lang siya as of now sa Watsons kung hindi ako nagkakamali. And marami pang ibang variants to guys. Ito lang kasi yung trinay ko kasi dahil egg siya, ganyan. May pa-milk pa sila, may pa-ganun pa sila. Ang alam ko dun parang 3 or 4 na variants. So let me know guys if you still want me to make a review of those other variants of this product guys, and I will be happy to review the product for you guys. And ito guys, lagi ko siyang ginagamit. So yung long term na observation ko sa kanya, kasi intensive hair repair nga siya, mas sobrang talagang smooth. Hindi ko masasabi na na-restore na niya yung dryness. Kasi guys, kailangan ko pa talagang ipatrim tong hair ko para matanggal yung iba pang mas dry. Yung talagang hindi na kayang i-revive pa ng mga treatments. Ayan. So, nakita ko naman may pagbabago siya. Mas naging shiny yung buhok ko. Mas naging soft siya. Tsaka yun nga yung importante. Walang frizz. Walang tikwas-tikwas. Mga ganyan. So, if you will ask me if I will recommend this product for you guys, sobrang i-recommend ko to. And parang mas nakatipid pa ako compared to the conditioner that I usually use in my bathroom. So, probably, bibili ako ng isa pang ganito, pero not the egg naman. I will try other variant naman para matry natin. And sobrang gustong-gusto ko kasi to guys, kasi after kong maligo, sobrang bango ng buhok. And all throughout the day, mag-stay yung amoy ng product na ito sa buhok guys. So, mabango ka all throughout the day. Hindi ka mangangamoy pawis or hindi ka mangangamoy itlog. Walang kahint-hint ng itlog to guys. So, sobrang gustong-gusto ko siya. And of course, you need to leave this one pala guys for 3 to 5 minutes. Sa akin guys, ang ginagawa ko kasi pag nilalagay ko to, 3 to 5 minutes guys, na naka-hair cap ako, tas nakababad siya. Para parang hot oil na rin, ganun na rin yung datingan niya. So, yun lang guys for this review. I hope you enjoyed watching this video, and I hope may natutunan kayo sa review natin for today. And if you're interested to buy this product, available po siya sa Watsons, in all branches of Watsons, I guess. And of course, this is only 100 plus pesos. Wala pang 150 kung hindi ako nagkakamali. So, thank you so much guys for always tuning in and for always watching. And thank you so much guys for the almost 17k subscribers. And if you haven't subscribed to this channel yet, please don't forget to subscribe and like this video, and i-share mo na din to sa mga friends mo na may struggle din sa hair kagaya ko. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.